Hi guys, ito po ulit ang MotoPed stand-up scooter. I'm Jerome Samonte. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Ako nga palang open you for today. S10. I'm your host for today. Ako nga lang din pala nag-iisang host dito sa MotoPed stand-up scooter. And then thank you nga pala sa MotoLife sa napakagandang jersey. Ito po ang kanilang sponsor. Pakagandang design. Hindi silang free tube mask. Ito, kasama pag nag-avail kayo. Pareho sa design ng jersey. And then also, meron silang free sticker. Napakagandang packaging. Ziplock. Paano mag-avail? Ito sa screen natin ang Facebook page ng MotoLife. And then also, sa description natin, yung link ng kanilang page. Ang content natin ngayon, guys, is about sa binili nating Gopro S10 MD6. Ito yung pinaka-latest ngayon 2021 na kanilang model. I-demo ko sa inyo sa video kung paano siya gamitin and also yung mga features na meron siya bago nyo bilhin. After nyo mapanood itong video is magkakaroon kayo ng idea kung bibili nyo ba siya or hindi. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go! So guys, papakita ko sa inyo yung mga mode. Ito yung first mode. Isipin nyo gaito kabagal. Yan yung first mode. Eco mode.
Ayan siya. So sagad na tayo guys. Eco mode. Oh, may sumasayaw. Sumasayaw si ate. Hi ma'am, shoutout kayo sa vlog. Oh, nag-vlog po ako. Ay, nakita ko na kayo sumasayaw. Ano pangalan niyo ma'am? Di ba? Si ma'am. Shoutout kayo. Ito ma'am yung YouTube channel ko. Bigyan kayo ng sticker. Nakita ko kayo sumasayaw eh. Oh. Nagtitiktok kayo ma'am? Kaya pala. Ito ma'am yung sticker. Ayun, para makita nyo yung ano ma'am. Ay, ito ma'am, sticker. And then ito ma'am, sa YouTube. Ayun, thank you ma'am ha. Sige, tuloy nyo rin sinasayaw nyo ma'am. Kala ko may party kayo eh. Okay. So yun guys, makakalawa tayo ng chicks. Ayun, ito yung second mode. Second mode, ito. Ulitin natin second mode, ito. Ito guys yung second mode natin. So saktong bilis siya. Mabilis-bilis siya actually. And then the third mode, nasa around 40 kilometers yung max speed nito guys. 40. So na-check naman natin sa speed limit. Sticker. Hi boss. Sure. Thank you, boss. Thank you. Sir. Ayan. Sir, shout out. Hey, shout out Team Sipag. Ayun. Ayos, ayos. Thank you, boss. Thank you. Subscribe niyo ako sir ha. MotoPed. Oh, MotoPed sir. Ay di, ano yan? Yung isa sir, yung isa. Yung help me helmet ko na logo. MotoPed stand-up scooter. Sa ano ba yun? Marketplace or ayan yan sir. Charge ko na, sir, ha? Ay, thank you. Facebook. Pwede din sir, may page ko din yan sa ano. Para makita kayo sa video sir. Sir, tayo sa bigyan natin. Sir. Bigyan natin yung tropa. Ayos. Ulit. Sakto, isa pa. Thank you sir, ingat.